guys, this is Jhonashow and welcome to the Jhonashow. So we will be going to a place na masaya. So travel easy muna tayo. Kasi tapos na yung buhay natin. So pasok na kami. I have with Dan. Dan. Say hi. Punta kaming secret. So, we decided to travel where we live, Palawan. We don't wait for memories to come. Hanapin namin si Masid. Si Gioong. See you later, Gioong. Damn! Nalo. Thank you, Sibupat. Yeah, here. So, prinsesa pala tayo. So, we're about to meet up Gioong later. Gioong. Team Masid. Mga Team Masid kami. Mga ano kami dito. Gagawa kami ng mga tamang galaan. Tamang galawan. Tsaka ano. Sakto lang. Kaya lang ba? Tayo. May mga ma-aircon din, gano'n? Mahal yun, aircon van. Anong oras? Pero yung van, unli man yun doon, di ba? Doon tayo sa Lusin. Dito, mahal dito. Rush kayo? Yung sabay-sabay pala tayo eh. Ay, hindi. Ayaw, sabay ka sa inyo. Ayaw. Sige, thank you po. Doon tayo eh. Daniel Padilla. Good morning, building. Morning, guys. So, still at Dynasty. We're going out for my breakfast. Tara lang. Continental breakfast. Good morning. Continental breakfast from Dynasty. My birthday pa dyan. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Birthday! Now let's skip to the good part. So, good morning. We're done with breakfast. We're still here at Elnido. Corn area. So, ito. Paglabas namin sa unahan na ni-stayan namin, mayroon agad ito. Yun. Masyadong calm yung tubig ngayon ah. Coke. Pag ito na nalaman ng ano, ng chowking. Sarado yung chowking. So we here. So ano tayo? Saan? First day pa rin namin dito sa Nido. So tapos kami mag-lunch kanina. Doon kami sa Angel. Tawag nun. Tapos dito kami sa Nakpan Beach. Medyo malapit lang, mga 30 minutes ride. 30 minutes ride to byahe namin. So medyo ano siya, medyo malayo konti, pero okay lang. Tingnan mo naman. Skip to the good part. Naka 60. Mura. Ang SM mo ba? O nga 60 nga. 60. Nag-sale pala, 60. Ano yan? Flavor. Ay, yung mojitos. Tama lang yan. May wala kayong baso. May baso. Badipol. Bawal. Alis eh. Bawal mag-drone? Yan, no? Pwede, wag lang ikaw pag sa mga babae. Ah. Yeah. Pwede lang kami sa... Pwede lang.
ano na yun, from end to end. Sukatan namin ilang kilometro, ang bibilihin niya yung lupa. Uy, patridors! Ano pala? Listen! Naku, iinumin niyo yan. Ay, wala na, dito na kayo na doon. Hindi na, baka mapapano yung time. Para maganda yung ikot ng Marahaw. Ay, lagi mo ng ano? Wala na supply. Ano yung salita rin? Oo, salita. Naku! Sino to? Okay na kaya. Tay, tsaka isang baso tayo. Nice. May yelo kayo? Sila meron. May ice. Pabila ko yung ice. Magkano ice? 10. Sige. Sige. Yelo. Tsaka isa na yun dan. Teka mo tayo. Lasing niya si tatay. Lasing ako. So freshen up muna tayo. So it's been a day. It's been a good day. We have a good lunch. Even though late lunch kami, masarap din food. Dun sa Angel Magic. Tas we went to Nakpan Beach Resort. It's a public beach. Mas maganda. Parang pinong-pino talaga yung buhangin, tas mataas yung shoreline niya. Tas maganda yung dagat. So the weather is not so hot, medyo gloomy siya konti pero di naman maulan. So maganda pa rin yung outcome. So ngayon dito kami sa room namin, facing Thailand. We're in Thailand kami. So yun, freshen up muna, maya labas, di dinner. And then, yun, chika-chika sa mga locals. Nak! Ganun yung makapag-usap. Kaya para ko sa paano maging mga Thailand na mga salita yan. Nak! Umamik nyo! Ano magmik nyo? Ganun. Yun yung mga simple mga idea paano kayo makipaghalubilo sa mga Thailander rito sa Thailand. Ano yun? Nung này ba mình nhớ nung này là có ngạo nhà mà lá tát ano yun siya no halina masyadong malagabok kaya let's skip to the good part. Special shawarma. Ano siya guys? Akala ko nilalaki sa yung cup. May shawarma. May shawarma rice. Di pala. Naka-plate. Masarap. Unexpected shawarma. Pinunuot. Yung sa akin, pale ale yun, no? Ito pale ale and then pale ale. Ano yun sa akin yung... Baka sandwich siya. Oo, sandwich sa akin. Palit kayo na siya. Sandwich din sa akin kasi gusto ko mag-wait eh. Thank you. So, tasted real craft beer. Dito kami kay... Anong lugar to? Sa Budmu. So, ito yung ano lugar. So, dito kay Elnido, pwede ka bisita dito bago sila tumikim ng mga beer. So, cheers! Cheers for the good part! Try ko nga. Thanks, good vibes. May lemon. May lemon siya. Para may ano din, may biscuit. May biscuit. No, may biscuit nga. Pero mas na-feel ko yung ano, men. Na-feel ko yung ano. Yung Kahoy. Hindi, walang kahoy to. Ano to eh? Misty pala. Kaya pala ganito. Citrus. Feel ko yung lemon. Citrus pala yun. Kala ko lemon yun. Tingnan natin. Magkaka-Santa Claus ako. Santa. Cheers, man. Cheers. Man, cheers, man.
Masarap, masarap. Masarap din yung ano. Tama lang. So good mo. Inom na Jay, inom na Jay. It's your best part. This is the best part. Uy! Morning. So second day tayo ngayon. We're at Elnido, Palawan. Elnido, Thailand. So today, island hopping kami. So ngayon kami magpabook, ngayon kami island hopping. Ganun kami kadali. So breakfast muna kami. You know, start your day always with a breakfast. Ha? Yun na. So alis na kami. See you later guys. Yan, pangalan mo? Aljon po. Aljon. So si Aljon, tour guide natin ngayon ha. Yung nagdala ng bangka. Kain. Luluto tayo ngayon. Oh, siyempre sama ako. Kung magluto din. Isuhin natin yung hilaw. See, doon. Punta na kami sa bangka. It's our last day and tomorrow going home. Place where I belong. Southside. Southside. Gusto ba? Hindi nga alam makapakan niya doon. Ha? Hindi nga alam makapakan niya doon. Okay lang. Apakan ko na lang. Remembrance. Remembrance na lang yun. Pwede ba kunin yun? Kainin natin. Baka yung kumuha nun. Baka yung kumuha. Oo. Kailan kami ano? Chili. So. Toro A ka? Hindi ka? Ito pa lang. Ayun na. Sa amin. Iyon tayo. Tara. Iyon tayo. Kasi dalawa lang dala na ano. Ha? Ako kami. Saan? Gusto to? Pagani. So, good morning, we here. Nasa bangka na kami. Kailan natin kami. So it's ano to? Group. So random people on the boat. So meeting new friends, you know. Cheers, man! Cheers! Good touch, good vibes. So, this is our first stop. This is 7 Commandos. The reason why it's called 7 Commandos because there's 7 commandos staying there before. So that's it. That's why it's 7 Commandos. They are the brave 7 Commandos who protected the island. That's the reason why. So, pwede tayo mag-swimming dito, picture taking, and meet new friends. Important thing is enjoy. Enjoy. Morning. Still island hopping. Wala kong ulan yun. It's a one for them. So we're gonna swim there. We're gonna swim around. It's okay, it's raining. He's losing his job. We're safe. Don't worry, we're safe. It's okay. We're gonna go there. Pwede. Pwede. Wala pa ako ng trabaho ngayon. Pag-resign ka na sa trabaho mo, dito ka na. Oo. Bibili akong bangka. Third floor. Third floor para isang Oo. jeep lang na hangin, baliktad. Pero maliit lang floor, ito lang. Sa tao ba? Yung bahala na tao mga gas. Yako na kayo. Nakatip in distance na bayari. Malaki tayo dun yun. Paipot yan. So what up guys? We're here at Secret Lagoon. Secret Lagoon is one person each. So naka-day area. Yeah. Wish you were here with me, right? Anyway. Secret Lagoon. So papasok kami doon. See you later. Punta kami doon sa daming tao. May ayuda dyan, Ayuda. From 10K each.
Nakapasok na bigyan. For you to dive or not, because this place is like a lot of like jellyfish. During there's like a season for mating season for jellyfish, so it's up for you to go. But not right now. It's safe and secure. We can do that. There's a lot of snorkeling here. So there are no jellyfish now? No. Yeah. I let them go out. Move out because we're going there. Don't go there. That's not that's a season for jellyfish. What happens? We're here at Big Lagoon. Actually, Big Lagoon is kayak area, pwedeng swimming. And the reason why tawag siya Big Lagoon is because mas malaki pa siya sa Small Lagoon. Kaya yun. So malaking antom, napapalibutan sa malaking like a big rock formation in the middle of it. Yun yung parang nakaganda. Pag nakakanya sa yun. Malalim to, 27 meters. Dinive na to ng mga dive masters of locals of Elnido. So 27 meters yan down. Ang lalim niyan. Based from our diver friends. Oh, yan yung history niyan. Salamat. Big Lagoon yan. Kasi mas malaki pa sa Small Lagoon yun. Big Lagoon. Bigla ang lagoon yun. Bigla ang lagang yan. Bigla ang lagoon. Good morning. So, this is uwian time na. So, we're still at Elnido. Magbabas kami kasi naulan. Sakit sa likod yung van. So, ang tagal dumating. Daming pinipick up. Bawat kanto, pinipick up. So, anyway, yun. Uwi kami, magbabas kami. 9 AM yung yung full time. Yun na. So, we're at Elnido terminal. So, we're done our breakfast and check out na rin kami sa hotel. So, ito na yun kami. Ngayon. Ito na ang bag ko Ito ang bag na to. Strap pala. Punta kami guys. See you later. On the way na kami.